Ngayong gabi, isang aplikante sa pagkasenador ang haharap sa matinding job interview. Ako po si Luchi Cruz Valdez at ang aplikante sa gabing ito ay si Junbert Gigayuma, ipinanganak sa Iligan City, Lanao del Norte noong August 18, 1982. Nagtapos ng Bachelor of Science in Industrial Education sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, at Bachelor of Theology sa Northwestern Christian University sa Florida, USA. Kumuha rin siya ng Doctorate on Customary Law sa New Life Technological University sa Cebu. Isa siya sa mga tribal leader ng mga Lumad at sa huling 25 taon ay isinusulong niya ang karapatan at kapakanan ng mga katutubo. Siya rin ang founding bishop at chairman ng iba't ibang church groups at ministries simula pa noong 1994. Magandang gabi sa iyo, Junbert Gigayuma. All right, sa unang bahagi ng ating programa, no, ikaw ay bubunot ng mga katanungan sa aming fishbowl dito. Babasahin ko at meron kang isang minuto para sagutin ang bawat tanong. Sige po, ma'am. All right. Ang unang tanong sa iyo, Junbert, ay ano ba ang maituturing mong pangunahing bentahe mo kumpara sa ibang mga kandidato? Ay, magandang tanong po yan, Ma'am Luchi. Dito po sa amin sa indigenous people, meron kaming Section 16 ng Republic Act 8371. Ang sabi doon, right to maintain and develop our indigenous political structure. Ibig sabihin, we were able to develop our black voting. Yung black voting, kung kausap namin ang dato, possibility are na isang dato at the community will going to vote for us. Pangalawa, meron kami tinatawag na guarantee voting, itong notaryado. Itong guarantee voting, ang sinasabi namin is that talian mo ako ng lubi, talian kita. Mm-hmm. Kahit man tayo mag-aaway, hindi tayo maghihiwalay. So yun ang ibig sabihin ng IPS. Okay. So yung IPS na yan po ay community endorsement, hindi po yan ay political endorsement. So we all believe that out of the community, there's a political category or sabi natin yung mga voting population. So, yun po ang ating bintahe because for 25 years, since 1994 na itatag ang ating Lumad Apu doon sa Salamarawi City, we're able to help the Lumad, Christian, and Muslim. And we have a regular meeting quarterly, semi-annual, at annual. Okay, so yun ang gusto mong bintahe mo. That's the advantage. Oh, pero bakit ito bibilhin ng hindi naman Lumad? Bakit ito bibili ng hindi naman katribo mo? Ay, good news. Bakit? Oo. Yun ang tanong. Tama po yun, no? Eh. Ano ang halimbawa, yung mga vote-rich provinces, no? Alam naman natin yan. Metro Manila, halimbawa, Pangasinan, Cavite. Paano mo ibebenta ang sarili mo sa kanila para ikaw ang iboto nila? Yun ang ibig sabihin ng okay. Bentahe, no? Mismo po ang IPS ng aming eldership, ang sila mismo ang hahanap ng paraan. Pangalaw, meron kami tinatawag na coalition ng Muslim and Christian. In fact, we have Royal Maharlika Tribes One Nation Incorporated na umiikot as an indigenous political organization, indigenous political structure. So it's an IPO, Registered in the Securities Exchange Commission. So ngayon, hindi lang ito today or this year. Kasi we started as way before 1974 pa, Mindanao Allied Forces at yung Mindanao Tribal Self-Governance. Aside from the Royal Maharlika, we also have Lumad Apu. We have other groups that are in coalition with us. Okay, so do I take it to mean na binibenta mo ang sarili mo? Kumbaga, sinasabi mo na ang tina-target mong voters ay yung mga kapwa mo Lumad. Yes, yun po ang aking baseline. So hindi mo sinasabi dun sa mga hindi Lumad na iboto ka. Ang tina-target mo yung mga kapwa. This is the baseline voting and then the mainline voting ay tatawagin nating supplemental votes. Though it's too offending to tell, but hindi ko po kami umaasa sa mainline voting. Kasi we always start with the baseline. Okay. Ngayon, ilan yun? Ilan yun? Curious kami, syempre. Ilan yun kung hindi yung supplemental? Okay po. Yung mga ilan ang nakikita mong makakalap mong boto? According to the latest survey ng ating NSO noong 2007, ito po ay ginagamit ng National Commission Indigenous People mula Cordillera Region. Oo, ilan? Ilan yun? That is hanggang Karagat, Abang Samora is 14,184,645. That's enough to make it to the 12, no? Yes po. That's if they all vote if for they you. All vote for assuming me. They vote so, for assuming, you. Assuming, tama yun. So, meron ka bang assumption na gano'n na
makukuha mo man lang ang, sabihin na natin, 70% of that para manalo ka. Oo. We have an assumption kasi we already established 25 federal state rajanate under the Royal Maharlika Tribes One Nation. So, okay, stable po kami doon. We are a strong voting population. And hindi lang po yun saklaw ng Lumad ng 19 tribes at ng 13 tribes ng Moro. Okay. That's including the Christian people. For example, Raja Tupa Sumabon of Cebu. As sad to say, hindi nire-recognize ang NCIP. Sabi daw nila, dahil kami ay Katoliko, hindi na kami tribo. And that's against the law. That's against paragraph 8, okay, section 3. Medyo malalimang usapin na yan dun sa IP issues. No? Pero yung susunod na natanong, para naman dun sa mga nasa main line. Hindi mo masyadong kino-concern, pero syempre gusto ka nilang makilala. Opo. Sige, bumunot ka na ng pangalawang tanong. Sige po, ma'am. Okay, pangalawang tanong, June Bertha. Ano ang dalawa mong panukalang batas na gusto mong bigyan ng prioridad kung mapunta ka sa Senado? Sana po kung bigyan ako ng karapatan at pribilehiyo, ito po ang unang batas nating ipapasa ay the creation of the Anti-Land Grabbing, Anti-Land Syndicate Task Force Commission. Bakit? Kasi po, we agree in the issue on the tukhang. But kung kahit patayin mo lahat ng drug addict sa Pilipinas, may bahay at lupa ka pa. Pero pag ilaland grab ka ng mga oligarch, per se, saan kami titira? So if you grab our land, you grab everything about us. Hindi lang yan ancestral domain. Ha? That's the rest of the issues of the ancestral domain. Kasi po, mayroon na kaming na issue ng mga... Pero sa IPRA, di ba, binibigyan na yan ng karapatan. Sa inyo na yan, hindi ka pa contento ron. Magandang tanong yan. Say for example, sa Zambales, yung ating mga tribo dyan, meron ng lupa, merong papeles, pero nakatira pa rin sa labas. So, we need to enforce mo, that. Ano kalang batas the Anti-Land Syndicate, Anti-Land Grabbing Law. Meron na rin nun kung tutusin. Bawal yun eh, di ba? Land grabbing. Kaya nga merong pangalan na gano'n. Oo nga, but that is under the NCIP. That is under the Office of the President. What I'm telling is that under the Senate Office, it's a constitutional commission. Kung alam ko na... But that's already executive. Eh, pag Senate ka, syempre nga, legislative ka lang. Tama yun. But then again, from there, we will be able to... I don't know how to do it. But it's very doable because may sinusunod tayong self-governance at independent na ways and means to that. So kaya nga hinihikayat ko na nung ang taong bayan, na sino man nakaharinig na ating programa, sana ay buksan natin ang ating pag-iisip na nandito po kami, huwag niyo kaming iiwan. Alright, pangatlong tanong. Junbert. Okay, pangatlong tanong para kay Junbert Gigayuma. Nagdaraos din ng mga pagdinig o hearing ang mga senador, hindi ba? Opo. Kung mananalo ka, anong issue ang gusto mong paimbestigahan para pagkunan mo ng mga ideya para sa isang bagong batas? Maganda yan. Bago lang po nangyayari sa Boracay. Kami po ang tumutulong na closure ng Boracay. Tumulong kayo doon? Tumulong kami, yung aming NGO with the Royal Maharlika Tribes One Nation, kasama ang Ati Tumandok Tribes. Ngayon, ang pinaka-issue dyan is mga tinatawag na tampering of land titles. Yung mga tinatawag nating the violation of free and prior informed consent. In fact, marami dyan sa Boracay, especially dito sa Boracay, instead na tribal governance, ginawang madre government. Ibig sabihin, ginagawang manipulation. They took advantage of our illiteracy. They took advantage of our capacity. So, kaya yun ang aking i-stress muna sa Senado. And from there, it will going to replicate from Luzon, Visayas, and Mindanao. Say for example, dito sa Benguet area, alam natin ang Ifugao ang nagtatanim ng hagdang-hagdang palayan, but the DENR is doing it well. Hindi kami makapasok-pasok dahil sabi nila, under ng DENR, hindi na under ng ancestral land. So these issues is not only in Boracay, including doon sa amin sa Subanen, sa Lake Dominagat. Sino ngayon ang tumatayo doon? And after a certain war, after a certain commotion, pagbalik namin, alam naman naman, bababakwit kami, dala namin aming mga baboy, mga kabataan. Pagbalik namin, kinural na, nagkaroon na ng pader. So, kasi sabi, pagmamayari ng isang malaking korporasyon. Alright, pag-usapan pa natin yan mamaya, Junbert. Unang bahagi pa lamang po yan ang ating paghilatis kay Junbert Gigayuma. Sa aming pagbabalik, round 2 ng kanyang job interview, dyan lamang po kayo.
Nagbabalik po ang aplikante sa Senado at kasama pa rin po natin si Junbert Gigayuma. Sa round 2 ng usapan, tatanungin ko po kayo tungkol sa mga kontrobersyal na issue na kinakaharap natin ngayon, no? At para po sa inyo, tatanungin ko ang tungkol sa martial law. Sa Mindanao, kayo ba ay sang-ayon dun sa ginawa nilang pag-extend ng martial law doon? Sa amin po ay hindi. Hindi kami sang-ayon doon kasi sa martial law, hindi naman din magagarantee that the execution of the law was really implemented very well. Kung gusto niyo ng martial law, bakit sa Mindanao lang? Eh, may problema naman din ng Visayas at Luzon, ah. So yun lang ba ang ginokontra ninyo? Kasi nandyan na, no? May martial law. Oo. Nasa tingin mo ba effective yun? May nagawa ba yun? Kinailangan ba yun? Yun ang tanong. Para sa amin, sapat na yung time na yun. So kung kinakailangan na extension, there must be a consent from the people itself. Kasi mahirap kasi yung nagsasabi ka na you are outside the Colombo. Ibig sabihin, consult first the people. Pero wala naman yun sa ating saligang batas, wala nga yun sa saligang batas. Ang Senado lang. And the more you are not consulting the people, the more the people's heart are hardened. So, hindi lang yan extension. Baka forever martial law na kami. Okay. Ngayon, what about federalism? Sang-ayon ka ba dyan? Kasi, again, no, yung Mindanao, ang sinasabi nila, ngayon may BARM na dyan. No? Mm-hmm. Pero sinusulong pa rin ang federalism. Opo. Anong palagay mo dyan? Yes, kami sa federalism, 100%. Kasama ko ang Royal Maharlika. Pero anong klaseng federalism? Federal ba ni Presidente Duterte? Federal ba ni Leni? Federal ba ni Gloria? O federal na mga liberal na Senado? That's the question is. So ano sa iyo ang pinaka-ideal na form of federalism? Yung federal ng mahal na Pangulong Duterte. Yung bayanihan federalism. Yun ang sinusuportahan. Kasi yung Royal Maharlika po nationwide ay accredited ng DILG bilang advocates of the federalism ng ating mahal na Pangulo under DILG. Pero sabi nila dun daw sa proposal na yun, tatlong rehiyon lang daw ang pwedeng tumayo sa sarili nilang kakayahan. Hindi kasama doon ang mga kinakatawan mo, no? Na tribo or mga lalawigan na merong mga luman. I respect your opinion, but that is not suffice. That is not enough. Mm-hmm. So, let's go to the bottom line. Gagawa tayo ng noodles. Huwag yung ready-made. Mm-hmm. Let us cook the noodles together, ha? Kasi that's yun ang hinanakit ng tribo, eh. Wala. Pero kasi, sinusuportahan mo na itong puno ko, of course, puno version, di ba? Yes po. In fact, sa tingin mo ba, yun ay isang version ng noodles na tinimpla ng lahat? I should say, it's a yes, 90%, but 10% of that is reserved. Ano yung 10% na babaguhin mo? Unang-una, hindi na-include doon ng issues on indigenous people. Kasi kung meron tayong federal, kagaya ng Amerika, meron silang Supreme Court, kasama doon ang tribal court ng Amerika. Meron nga silang tribal police, eh. Mm-hmm. It's sad to say, sa Pilipinas, meron tayong Sharia court, pero wala ka tayong tinatawag na branch court ng Supreme Court na kung tawagin ay tribal courts. Pero sa BARM, di ba, kikilalani ng mga Sharia courts? Tama yun. Oo. Pero doon mismo sa teritoryo ng BARM, marami pa pong tribo doon. Hindi po kami saklaw na hindi saklaw ng Sharia. Yes, kasi we have our own jurisdiction. So, anong gusto niyong judicial system? Yung judicial system dapat, kung meron tayong Sharia court, meron din yung tinatawag na National Tribal Court. Kunwari, so mag-aaway yung Manubo versus Ditausog. Anong korte ang ngayon naglilitis? Hindi naman kami magsasubmit sa civil ng korte. Ayaw niyo rin mag-submit dun sa outside of the church, yung civil courts. Because may iba-ibang korte po, may sariling jurisdiction. Ayon sa 65. Di iba-ibang batas din to. Hindi po masasabing iba-ibang batas. These are interfacing law. It is not separated law, but yet it's interfacing compliant to the Article 4 of the United Nations Declaration of Indigenous People's Rights. That is self-government. It's not just autonomy na sasabihin natin governance. So ito ang kaparaanan mo para isulong yan, tumakbo sa Senado. Yes po, that's one of it. So dun ka talaga mag-focus pag ikaw naging senador? That's the primary rule kasi ako po ay sakop ng pahalad. But di parang ano yan, no? Para kayong gawa talaga ng particular o specific na mga constitution o saligang batas para sa bawat tribo. Tama po mo yan. Hindi po sa medyo masalimuot. Hindi po yung bawat tribo. Kaya I was saying is this unified national tribal court. Kasi nangyayari to keep one tribe from saying again na teka, iba yung aming customs. Okay, for example, ma'am, I give you an example, yung marriage law. Sa Islam, ang lalaki lang may karapatan magdagdag ng babaeng asawa. Apat.
Okay? Sa amin sa tribo, kahit babae pwede mag-asawa ng maraming lalaki, unlimited yun with consent. So paano? Saan ngayon yan ngayon isasaklaw ng marriage law namin? Hindi naman kasama yan sa civil. Pero ngayon, meron namang mga tribo na bawal din yon. So yun nga tinatanong ko, di ba? Magkakaiba nga yung mga kaya customs. Nga, ang, hindi naman lahat ng nasa labas ng Muslim Sharia law, halimbawa, ay pare-pareho rin naman ang mga customs. So tama, ang yun. Tanong ko nga sa'yo, ano yan, bawat tribo may sarili silang customs na may sarili ngayong mga courts na sila ngayon na mag-adjudicate ng mga kaso na may kinalaman sa mga customs sa bawat. Hindi ba masyadong komplikado yun? Hindi po dyan, kasi diba? Nasa Section 16 yan eh. Per IP people concerned. Oh. Pero sa Amerika, bakit mas maraming tribo doon? Bakit nagkaroon sila ng tribal court? Kung kaya ng Amerika, baka kaya ng Pilipinas. It sana is just nga. A dare. Sana nga. All right? Kasi ngayon dare nga. Lang ito eh. Oh. Dare. So, if we, please do not believe me, investigate. After you investigate, you can do nothing or do something. Okay. Well, that's a fine point. Kaya lang that's something that needs to be thought about also, yes, di ba? Kasi ang dami na magkakasharia na, may civil courts, tapos may kanya-kanya pang mga, baka ganun ang mangyari. Mag-mushroom ang iba-ibang mga court. Tama yun, but we have to be politically mature. Yes, opo. Let's explore that. Okay, moving on, no? Meron ka ditong tinatawag na, sabi mo, gender-free Philippines. You are pushing for a gender-free Philippines. Ano ibig sabihin mo doon? The gender-free Philippines is that ang election po ay electoral process. Hindi po ito religion, exercise of religion. So let us all be politically mature. Itong ating issues on gender ay ayon sa human rights law ng ating Magna Carta ng United Nations. Ibig sabihin, as the you citizen of the Philippines, hindi natin sana i-monopoly yung ating mindset. At ito po ay judicial, ito ay electoral exercise. Hindi po to religion. There is a separation between the church and the state. And this is a state affairs. Nananawagan po ako sa lahat ng LGBT that exercise their political will, especially in their political suffrage. Hindi naman sila tinatanggalan ng political rights nila. Meron bang... Tama yun. Tama yun. But the thing is, yung ating issues on gender, kailangan din yun natin yung bigyan ng pansin. Dahil, sad to say, sa bahay ko, sa pamilya ko mismo, ang aking auntie, ay lala, babae ang kanyang asawa. Mismo pamangkin ko, is sprout out from our family. So, sana magkaroon ng tamang space. It's not just tolerance. So, gender equality. Opo. Parang ganon. Opo. Ang gusto mo, hindi gender free. Kala ko kasi pag sinabi mong gender free, we will not make a distinction anymore between man, woman, lesbian, gay. Ibang issue naman din yun. Kasi yun ang kaya nga tinatanong, anong pakahulugan ng gender-free Philippines. Tama naman din yun. Oo, may isa na lang ha. Sabi mo ha, zero foreign domestic helper policy. So in other words, itutulak mo na hindi na magpadala. Ganun ba yun? Of course. Oo. Tama po yan, Ma'am Lucci. Because sad to say, ang Philippines ay one of the number one nation na sending ng domestic helpers. So, kung ikaw ang masusunod, pagbabawal mo yan? Kung ako lang ang bibigyan ng blessing, no? Ng suporta ng mamayang Pilipino, let us convert our domestic helper into the BPO industry like the call centers. Let's convert the workforces into the better realm because... Pero baka maraming sasabihin ng mga OFW, syempre, lalo na yung mga domestic helper, eh paano naman kami? The reality is wala namang opportunity para sa amin dito sa bansa. Oh, as of now, we can say there are no opportunities. Kaya nga tayo tumatakbo so we can create opportunities. Let us not wait for opportunities. We can create that. Okay. Hindi pa po tapos ang job interview ni June Bert Gigayuma. At sa aming pagbabalik, final round na po tayo. Ito po ang aplikante sa Senado. At nagbabalik po ang aplikante sa Senado. Kasama pa rin po natin si June Bert Gigayuma. Sa huling bahagi ng aming tanungan, may 10 tanong kami na dapat masagot mo sa loob lamang ng 2 minuto. Kaya kailangan mabilisan ito, ha? Okay, game na. Ano ang mas mahalagang katangian ng isang politiko? Magaling o matapat? Matapat po. Totoo o fake news? May EJK sa war on drugs ni Pangulong Duterte. Yes po. Best Senator of the Philippines?
si ano po, Defensor Santiago. Payag ka ba o hindi sa same-sex marriage? Yes po. Payag ka ba o hindi sa divorce? Yes po. Payag ka ba sa nagawing legal ang medical marijuana? Hindi po. Totoo o fake news? Naghahari pa rin ang mga oligarch sa Pilipinas. Yes, big yes. Kung papalarin ka sa Senado, magiging bahagi ka ba ng oposisyon o ng mayorya? Ng mayorya. One word to describe VP Lenny Robredo. Maganda siya at mabait. 1 to 10, 10 being the highest, no? Anong grado ang ibibigay mo kay Pangulong Duterte? 9. All right, maraming salamat sa iyo, June Bert Gigayuma. Thank you po, ma'am. All right, hindi po biro ang trabaho ang kanilang ina-applyan. Dahil sa kanilang kamay nakasalalay ang kapakanan ng bayan. Samahan niyo po akong kilalanin ang bawat aplikante sa Senado dahil bilang Pilipino, tungkulin nating alamin ang karapat-dapat na iboto. Ako po si Lucy Cruz Valdez. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabi, isang aplikante sa pagkasenador ang haharap sa matinding job interview. Ako po si Lucy Cruz Valdez at ang aplikante sa gabing ito ay si June Bert Gigayuma, ipinanganak sa Iligan City, Lanao del Norte noong August 18, 1982. Nagtapos ng Bachelor of Science in Industrial Education sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, at Bachelor of Theology sa Northwestern Christian University sa Florida, USA. Kumuha rin siya ng Doctorate on Customary Law sa New Life Technological University sa Cebu. Isa siya sa mga tribal leader ng mga Lumad at sa huling 25 taon ay isinusulong niya ang karapatan at kapakanan ng mga katutubo. Siya rin ang founding bishop at chairman ng iba't ibang church groups at ministries simula pa noong 1994. Magandang gabi sa iyo, June Bert Gigayuma. All right, sa unang bahagi ng ating programa, no, ikaw ay bubunot ng mga katanungan sa aming fishbowl dito. Babasahin ko at meron kang isang minuto para sagutin ang bawat tanong. Sige po, ma'am. All right. Ang unang tanong sa iyo, June Bert, ay ano ba ang maituturing mong pangunahing bentahe mo kumpara sa ibang mga kandidato? Ay, magandang tanong po 'yan, Ma'am Lucy. Dito po sa amin sa Indigenous People, meron kaming Section 16 ng Republic Act 8371. Ang sabi doon, right to maintain and develop our indigenous political structure. Ibig sabihin, we were able to develop our black voting. Yung black voting, kung kausap namin ang dato, possibility are na isang dato at the community will going to vote for us. Pangalawa, meron kami tinatawag na guarantee voting, itong notaryado. Itong guarantee voting, ang sinasabi namin is that talian mo ako ng lubi, talian kita. Mm-hmm. Kahit man tayo mag-aaway, hindi tayo maghihiwalay. So yun ang ibig sabihin ng IPS. Okay. So yung IPS na yan po ay community endorsement, hindi po yan ay political endorsement. So we all believe that out of the community, there's a political category or sabi natin mga voting population. So, yun po ang ating bintahe because for 25 years, since 1994 na itatag ang ating Lumad Apu doon sa Salamarawi City, we're able to help the Lumad, Christian and Muslim, and we have a regular meeting quarterly, semi-annual at annual. Okay, so yun ang gusto mong bintahe mo. That's the advantage. Oh, pero bakit ito bibilhin ng hindi naman Lumad? Bakit ito bibili ng hindi naman katribo mo? Ay, good news. Bakit? Oo. Yun ang tama tanong. Tama po yun, no? Eh. Ano ang halimbawa, yung mga vote-rich provinces, no? Alam naman natin yan. Metro Manila, halimbawa, Pangasinan, Cavite. Paano mo ibebenta ang sarili mo sa kanila para ikaw ang iboto nila? Yun ang ibig sabihin ng bentahe, no? Mismo po ang IPS ng aming eldership, ang sila mismo ang hahanap ng paraan. Pangalawa, meron kami tinatawag na coalition ng Muslim and Christian. In fact, we have Royal Maharlika Tribes One Nation Incorporated na umiikot as an indigenous political organization, indigenous political structure. So it's an IPO, Registered in the Securities Exchange Commission. So ngayon, hindi lang ito today or this year. Kasi we started as way before 1974 pa, Mindanao Allied Forces at yung Mindanao Tribal Self-Governance. Aside from the Royal Maharlika, we also have Lumad Apu. We have other groups that are in coalition with us.
Okay, so do I take it to mean na binibenta mo ang sarili mo? Kumbaga, sinasabi mo na ang tina-target mong voters ay yung mga kapwa mo lumad. Yes, yun po ang aking baseline. So hindi mo sinasabi dun sa mga hindi lumad na iboto ka. Ang tina-target mo yung mga kapulad. This is the baseline voting, and then the mainline voting ay tatawagin nating supplemental votes. Though it's too offending to tell, but hindi ko po kami umaasa sa mainline voting. Kasi we always start with the baseline. Okay. Ngayon, ilan yun? Ilan yun? Na curious kami, syempre, ilan yun kung hindi yung supplemental? Okay po. Yung mga ilan ang nakikita mong makakalap mong boto? According to the latest survey ng ating NSO noong 2007, ito po ay ginagamit ng National Commission Indigenous People mula Cordillera Region. Oh, ilan 'yon? That is hanggang Karagat Abang Samora is 14,184,645. That's enough to make it to the 12, no? Yes po. Oh, that's if they all vote if for they you. All vote for assuming me. They vote so, for assuming, you. Oh, tama 'yon. So, meron ka bang assumption na gano'n na makukuha mo man lang ang, sabihin na natin, 70% of that para manalo ka. Oo. We have an assumption kasi we already established 25 federal state regionate under the Royal Maharlika Tribes One Nation. So, okay. Stable po kami doon. We are a strong voting population. And hindi lang po yun saklaw ng lumad ng 19 tribes at ng 13 tribes ng Moro. Okay. That's including the Christian people. For example, Raja Tupa Sumabon of Cebu. Sad to say, hindi nire-recognize ang NCIP. Sabi daw nila, dahil kami ay Katoliko, hindi na kami tribo. And that's against the law. That's against paragraph 8, okay. Section 3. Medyo malalimang usapin na yan dun sa IP issues. No? Pero yung susunod na tanong, para naman dun sa mga nasa main line. Hindi mo masyadong kino-concern, pero syempre gusto ka nila makilala. Opo. Sige, bumunot ka na ng pangalawang tanong. Sige po, ma'am. Okay, pangalawang tanong, June Bertha. Ano ang dalawa mong panukalang batas na gusto mong bigyan ng prioridad kung mapunta ka sa Senado? Sana po kung bigyan ako ng karapatan at pribilehiyo, ito po ang unang batas nating ipapasa ay the creation of the Anti-Land Grabbing, Anti-Land Syndicate Task Force Commission. Bakit? Kasi po, we agree in the issue on the tukhang. But kung kahit patayin mo lahat ng drug addict sa Pilipinas, may bahay at lupa ka pa. Pero pag ilaland grab ka ng mga oligarch, per se, saan kami titira? So if you grab our land, you grab everything about us. Hindi lang yan ancestral domain. Ha? That's the rest of the issues of the ancestral domain. Kasi po, meron na kaming na-issue ng mga... Pero sa IPRA, di ba, binibigyan na yan ng karapatan. Sa inyo na yan, hindi ka pa contento ron. Magandang tanong yan. Say for example, sa Zambales, yung ating mga tribo dyan, meron ng lupa, mayroong papeles, pero nakatira pa rin sa labas. So, we need to enforce mo? That. Ano ka lang batas the mo? Anti-land syndicate, anti-land grabbing law. Oh. Meron na rin nun kung tutusin. Bawal yun eh, di ba? Land grabbing, kaya nga mayroong pangalan na gano'n. But that is under the NCIP. That is under the office of the president. What I'm telling is that under the Senate office, it's a constitutional commission. Kung alam ko but na, that's already executive. Pag Senate ka, syempre legislative ka lang. Tama yun. But then again, from there, we will be able to, I don't know how to do it, but it's very doable because may sinusunod tayong self-governance at independent na ways and means to that. So kaya nga, hinihikayat ko na nung ang taong bayan, na sino man nakaharinig na ating programa, sana ibuksan natin ang ating pag-iisip na nandito po kami, huwag nyo kaming iiwan. Alright, pangatlong tanong. Okay, pangatlong tanong para kay June Bert Gigayuma. Nagdaraos din ng mga pagdinig o hearing ang mga senador, hindi ba? Opo. Kung mananalo ka, anong issue ang gusto mong paimbestigahan para pagkunan mo ng mga ideya para sa isang bagong batas? Maganda yan. Bago lang po nangyayari sa Boracay. Kami po ang tumutulong na closure ng Boracay. Tumulong kayo doon? Tumulong kami, yung aming NGO with the Royal Maharlika Tribes One Nation, kasama ang Ati Tumandok Tribes. Ngayon, ang pinaka-issue dyan is mga tinatawag na tampering of land titles, yung mga tinatawag nating the violation of free and prior informed consent,
In fact, marami dyan sa Boracay, especially dito sa Boracay, instead na tribal governance, ginawang madre government. Ibig sabihin, ginagawang manipulation. They took advantage of our illiteracy, they took advantage of our capacity. So, kaya yun ang aking i-stress muna sa Senado. And from there, it will going to replicate from Luzon, Visayas, and Mindanao. Say for example, dito sa Benguet area, alam natin ang Ifugao ang nagtatanim ng hagdang-hagdang palayan, but the DENR is doing it well. Hindi kami makapasok-pasok dahil sabi nila, under ng DENR, hindi na under ng ancestral land. So these issues is not only in Boracay, including doon sa amin sa Subanen, sa Lake Dominagat. Sino ngayon ang tumatayo doon? And after a certain war, after a certain commotion, pagbalik namin, alam naman naman, bababakwit kami, dala namin aming mga baboy, mga kabataan. Pagbalik namin, kinural na, nagkaroon na ng pader. So, kasi sabi, pagmamayarin isang malaking korporasyon. Alright, pag-usapan pa natin yan mamaya, Junbert. Unang bahagi pa lamang po yan ang ating paghilatis kay Junbert Gigayuma. Sa aming pagbabalik, round 2 ng kanyang job interview, dyan lamang po kayo. Nagbabalik po ang aplikante sa Senado at kasama pa rin po natin si Junbert Gigayuma. Sa round 2 ng usapan, tatanungin ko po kayo tungkol sa mga kontrobersyal na issue na kinakaharap natin ngayon, no? At para po sa inyo, tatanungin ko ang tungkol sa martial law. Sa Mindanao, kayo ba ay sang-ayon dun sa ginawa nilang pag-extend ng martial law doon? Sa amin po ay hindi. Hindi kami sang-ayon doon kasi sa martial law, hindi naman din magagarantee that the execution of the law was really implemented very well. Kung gusto niyo ng martial law, bakit sa Mindanao lang? May problema naman din ng Visayas at Luzon. So yun lang ba ang kinokontra ninyo? Kasi nandiyan na, no? May martial law. Oo. Nasa tingin mo ba effective yun? May nagawa ba yun? Kinailangan ba yun? Yun ang tanong. Para sa amin, sapat na yung time na yun. So kung kinakailangan na extension, there must be a consent from the people itself. Kasi mahirap kasi yung nagsasabi ka na you are outside the Colombo. Ibig sabihin, consult first the people. Pero wala naman yun sa ating saligang batas, wala nga yun sa saligang batas. Ang Senado lang. And the more you are not consulting the people, the more the people's heart are hardened. So, hindi lang yan extension. Baka forever martial law na kami. Okay. Ngayon, what about federalism? Sang-ayon ka ba dyan? Kasi, again, no, yung Mindanao, ang sinasabi nila, ngayon may BARM na dyan. No? Mm-hmm. Pero sinusulong pa rin ang federalism. Opo. Anong palagay mo dyan? Yes, kami sa federalism, 100%. Kasama ko ang Royal Maharlika. Pero anong klaseng federalism? Federal ba ni Presidente Duterte? Federal ba ni Leni? Federal ba ni Gloria? O federal na mga liberal na Senado? That's the question is. So ano sa iyo ang pinaka-ideal na form of federalism? Yung federal ng mahal na Pangulong Duterte. Bayanihan federalism. Yun ang sinusuportahan. Kasi yung Royal Maharlika po nationwide ay accredited ng DILG bilang advocates of the federalism ng ating mahal na Pangulo under DILG. Pero sabi nila dun daw sa proposal na yun, tatlong rehiyon lang daw ang pwedeng tumayo sa sarili nilang kakayahan. Hindi kasama doon ang mga kinakatawan mo, no? Na tribo or mga lalawigan na merong mga luman. I respect your opinion, but that is not suffice. That is not enough. Mm-hmm. So, let's go to the bottom line. Gagawa tayo ng noodles, wag yung ready-made. Mm-hmm. Let us cook the noodles together. Kasi that's yun ang hinanakit ng tribo. Wala. Pero kasi, sinusuportahan mo na itong puno ko, of course, puno version, di ba? Yes po. In fact, sa tingin mo ba, yun ay isang version ng noodles na tinimpla ng lahat? I should say, it's a yes, 90%, but 10% of that is reserved. Ano yung 10% na babaguhin mo? Unang-una, hindi na-include doon ng issues on indigenous people. Kasi kung meron tayong federal, kagaya ng Amerika, meron silang Supreme Court, kasama doon ang tribal court ng Amerika. Meron nga silang tribal police . Mm-hmm. It's sad to say, sa Pilipinas, meron tayong Sharia court, pero wala ka tayong tinatawag na branch court ng Supreme Court na kung tawagin ay tribal courts. Pero sa BARM, di ba, kikilalani ng mga Sharia courts? Tama yun. Oo. Pero doon mismo sa teritoryo ng BARM, marami pa pong tribo doon.
hindi po kami saklaw na hindi saklaw ng Sharia. Yes, kasi we have our own jurisdiction. So anong gusto niyong judicial system? Yung judicial system dapat, kung meron tayong Sharia court, meron din yung tinatawag na national tribal court. Kunwari, so mag-aaway yung Manubo versus Dita Usog. Anong korte ang ngayon naglilitis? Hindi naman kami magsasubmit sa civil ng korte. Kasi ayaw niyo rin mag-submit doon sa outside of the Church, yung civil courts. Because may iba-ibang korte po, may sariling jurisdiction ayon sa 65. Di iba-ibang batas din to? Hindi po masasabing iba-ibang batas. These are interfacing law. It is not separated law, but yet it's interfacing compliant to the Article 4 of the United Nations Declaration on Indigenous People's Rights. That is self-government. It's not just autonomy na sasabihin natin governance. So ito ang kaparaanan mo para isulong yan, tumakbo sa Senado. Yes po, that's one of it. So doon ka talaga mag-focus pag ikaw naging senador? That's the primary rule kasi ako po ay sakop ng pahalad. But di parang ano yan, no? Para kayong gawa talaga ng particular o specific na mga constitution o saligang batas para sa bawat tribo. Tama po mo yan. And hindi po sa... Medyo masalimuot hindi po yung bawat tribo. Oh. Kaya I was saying is this, unified national tribal court. Kasi nangyayari kason... But what's to keep one tribe from saying again na, teka, iba yung aming customs. Okay, for example, ma'am, I give you an example, yung marriage law. Sa Islam, ang lalaki lang may karapatan magdagdag ng babaeng asawa. Apat. Okay, sa amin sa tribo, kahit babae pwede mag-asawa ng maraming lalaki, unlimited 'yon with consent. So paano saan ngayon 'yan ngayon isasaklaw ng marriage law namin? Hindi naman kasama 'yan sa civil. Pero ngayon, meron namang mga tribo na bawal din 'yon. So 'yun nga tinatanong ko, 'di ba? Magkakaiba nga 'yung mga kaya nga, ang, hindi naman lahat ng nasa labas ng Muslim Sharia law, halimbawa, ay pare-pareho rin naman ang mga customs. So, tama ang yun. Tanong ko nga sa'yo, ano yan, bawat tribo, may sarili silang customs na may sarili ngayong mga courts na sila ngayon na mag-adjudicate ng mga kaso na may kinalaman sa mga customs ng bawat. Hindi ba masyadong komplikado yun? Hindi po dyan, kasi diba? Nasa Section 16 yan eh. Per IP people concerned. Oh. Pero sa Amerika, bakit mas maraming tribo doon? Bakit nagkaroon sila ng tribal court? Kung kaya ng Amerika, baka kaya ng Pilipinas. It sana is just nga. A dare. Sana nga. All right? Kasi ngayon dare lang ito eh. Oh. Dare. So, if we, please do not believe me, investigate. After you investigate, you can do nothing or do something. Okay. Well, that's a fine point. Kaya lang that's something that needs to be thought about also, yes, diba? Kasi po. Ang dami na magkakasharia na, may civil courts, tapos may kanya-kanya pang mga, baka ganun ang mangyari. Mag-mushroom ang iba-ibang mga korte. Tama yun, but we have to be politically mature. Yes, opo. Let's explore that. Okay, moving on, no? Meron ka ditong tinatawag na, sabi mo, gender-free Philippines. You are pushing for a gender-free Philippines. Ano ibig sabihin mo doon? The gender-free Philippines is that ang election po ay electoral process. Hindi po ito religion, exercise of religion. So let us all be politically mature. Itong ating issues on gender ay ayon sa human rights law ng ating Magna Carta ng United Nations. Ibig sabihin, as the you citizen of the Philippines, hindi natin sana i-monopoly yung ating mindset. At ito po ay judicial, ito ay electoral exercise. Hindi po to religion. There is a separation between the church and the state. And this is a state affairs. Nananawagan po ako sa lahat ng LGBT that exercise their political will, especially in their political suffrage. Hindi naman sila tinatanggalan ng political rights nila. Meron bang... Tama yun. Tama yun. But the thing is, yung ating issues on gender, kailangan din yun natin yung bigyan ng pansin. Dahil, sad to say, sa bahay ko, sa pamilya ko mismo, ang aking auntie, ay lala, babae ang kanyang asawa. Mismo pamangkin ko, is sprout out from our family. So, sana magkaroon ng tamang space. It's not just tolerance. So, gender equality. Opo. Parang ganon. Opo. Ang gusto mo, hindi gender free. Kala ko kasi pag sinabi mong gender free, we will not make a distinction anymore between man, woman, lesbian, gay. Ibang issue naman din 'yon. Kasi 'yun ang kaya nga tinatanong anong pakahulugan ng gender-free Philippines. Tama naman din 'yon. Oo, may isa na lang ha. Sabi mo ha, zero foreign domestic helper policy. So in other words, itutulak mo na hindi na magpadala, ganun ba 'yon? Of course. Tama po 'yan, Ma'am Lucci, because
sad to say, ang Philippines ay one of the number one nation na sending ng domestic helpers. So pagbabawal, kung ikaw ang masusunod, pagbabawal mo yan? Kung ako lang ang bibigyan ng blessing, no, ng suporta ng mamayang Pilipino, let us convert our domestic helper into the BPO industry like the call centers. Let's convert the workforces into the better realm because... Pero baka maraming sasabihin ng mga OFW, syempre, lalo na yung mga domestic helper, eh paano naman kami? The reality is wala namang opportunity para sa amin dito sa bansa. Oh, as of now, we can say there are no opportunities. Kaya nga tayo tumatakbo so we can create opportunities. Let us not wait for opportunities. We can create that. Okay. Hindi pa po tapos ang job interview ni June Bert Gigayuma. At sa aming pagbabalik, final round na po tayo. Ito po ang aplikante sa Senado. At nagbabalik po ang aplikante sa Senado. Kasama pa rin po natin si June Bert Gigayuma. Sa huling bahagi ng aming tanungan, may 10 tanong kami na dapat masagot mo sa loob lamang ng 2 minuto. Kaya kailangan mabilisan ito, ha? Okay, game na. Ano ang mas mahalagang katangian ng isang politiko? Magaling o matapat? Matapat po. Totoo o fake news? May EJK sa War on Drugs ni Pangulong Duterte. Yes po. Best Senator of the Philippines? Si ano po, Defensor Santiago. Payag ka ba o hindi sa same-sex marriage? Yes po. Payag ka ba o hindi sa divorce? Yes po. Payag ka ba sa nagawing legal ang medical marijuana? Hindi po. Totoo o fake news? Naghahari pa rin ang mga oligarch sa Pilipinas. Yes, big yes. Kung papalarin ka sa Senado, magiging bahagi ka ba ng oposisyon o ng mayorya? Ng mayorya. One word to describe VP Lenny Robredo. Maganda siya at mabait. 1 to 10, 10 being the highest, no? Anong grado ang ibibigay mo kay Pangulong Duterte? 9. All right. Maraming salamat sa iyo, June Bert Gigayuma. Thank you po, ma'am. Alright, hindi po biro ang trabaho ang kanilang ina-applyan. Dahil sa kanilang kamay nakasalalay ang kapakanan ng bayan. Samahan niyo po akong kilalanin ang bawat aplikante sa Senado dahil bilang Pilipino, tungkulin nating alamin ang karapat-dapat na iboto. Ako po si Lucy Cruz Valdez. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabi, isang aplikante sa pagkasenador ang haharap sa matinding job interview. Ako po si Lucy Cruz Valdez at ang aplikante sa gabing ito ay si... June Bert Gigayuma, ipinanganak sa Iligan City, Lanao del Norte noong August 18, 1982. Nagtapos ng Bachelor of Science in Industrial Education sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, at Bachelor of Theology sa Northwestern Christian University sa Florida, USA. Kumuha rin siya ng Doctorate on Customary Law sa New Life Technological University sa Cebu. Isa siya sa mga tribal leader ng mga Lumad at sa huling 25 taon ay isinusulong niya ang karapatan at kapakanan ng mga katutubo. Siya rin ang founding bishop at chairman ng iba't ibang church groups at ministries simula pa noong 1994. Magandang gabi sa iyo, June Bert Gigayuma. All right, sa unang bahagi ng ating programa, no, ikaw ay bubunot ng mga katanungan sa aming fishbowl dito. Babasahin ko at meron kang 1 minuto para sagutin ang bawat tanong. Sige po, ma'am. All right. Ang unang tanong sa iyo, June Bert, ay ano ba ang maituturing mong pangunahing bentahe mo kumpara sa ibang mga kandidato? Ay, magandang tanong po 'yan, Ma'am Ruchi. Dito po sa amin sa Indigenous People, meron kaming Section 16 ng Republic Act 8371. Ang sabi doon, right to maintain and develop our indigenous political structure. Ibig sabihin, we were able to develop our black voting. Yung black voting, kung kausap namin ang dato, possibility are na isang dato at the community will going to vote for us. Pangalawa, meron kami tinatawag na guarantee voting, itong notariado. Itong guarantee voting, ang sinasabi namin is that talian mo ako ng lubi, talian kita. Kahit man tayo mag-aaway, hindi tayo maghihiwalay. So yun ang ibig sabihin ng IPS.
Okay. So yung IPS na yan po ay community endorsement, hindi po yan ay political endorsement. So we all believe that out of the community there's a political category or sabi natin yung mga voting population. So yun po ang ating bintahe because for 25 years, since 1994 na itatag ang ating Lumad APU doon sa Salamarawi City, we're able to help the Lumad, Christian and Muslim. And we have a regular meeting, quarterly, semi-annual at annual. Okay, so yun ang gusto mong bintahe mo. That's the advantage. Oh, pero bakit ito bibilhin ng hindi naman Lumad? Bakit ito bibili ng hindi naman katribo mo? Ay, good news. Bakit? Oo. Yun ang tanong. Tama po yun, no? Eh. Ano ang halimbawa, yung mga vote-rich provinces, no? Alam naman natin yan. Metro Manila, halimbawa, Pangasinan, Cavite. Paano mo ibebenta ang sarili mo sa kanila para ikaw ang iboto nila? Yun ang ibig sabihin ng okay. Bentahe, no? Mismo po ang IPS ng aming eldership, ang sila mismo ang hahanap ng paraan. Pangalaw, meron kami tinatawag na coalition ng Muslim and Christian. In fact, we have Royal Maharlika Tribes One Nation Incorporated na umiikot as an indigenous political organization, indigenous political structure. So it's an IPO registered in the Securities Exchange Commission. So ngayon, hindi lang ito today or this year. Kasi we started as way before 1974 pa, Mindanao Allied Forces at yung Mindanao Tribal Self-Governance. Aside from the Royal Maharlika, we also have Lumad APU. We have other groups that are in coalition with us. Okay, so do I take it to mean na binibenta mo ang sarili mo? Kumbaga, sinasabi mo na ang tina-target mong voters ay yung mga kapwa mo Lumad. Yes, yun po ang aking baseline. So hindi mo sinasabi dun sa mga hindi Lumad na iboto ka. Ang tina-target mo yung mga kapwa. This is the baseline voting and then the mainline voting ay tatawagin nating supplemental votes. Though it's too offending to tell, but hindi ko po kami umaasa sa mainline voting. Kasi we always start with the baseline. Okay. Ngayon, ilan yun? Ilan yun? Curious kami, syempre. Ilan yun kung hindi yung supplemental? Okay po. Yung mga ilan ang nakikita mong makakalap mong boto? According to the latest survey ng ating NSO noong 2007, ito po ay ginagamit ng National Commission Indigenous People mula Cordillera Region. Oo, ilan? Ilan yun? That is hanggang Karagat, Abang Samora is 14,184,645. That's enough to make it to the 12, no? Yes po. That's if they all vote if for they you. All vote for assuming me. They vote so, for assuming, you. Oh, tama yun. So, meron ka bang assumption na gano'n na makukuha mo man lang ang, sabihin na natin, 70% of that para manalo ka? Oo. We have an assumption kasi we already established 25 federal state regionate under the Royal Maharlika Tribes One Nation. So, okay. Stable po kami doon. We are a strong voting population. And hindi lang po yun saklaw ng Lumad ng 19 tribes at ng 13 tribes ng Moro. Okay. That's including the Christian people. For example, Raja Tupa Sumabon of Cebu. Sad to say, hindi nire-recognize ang NCIP. Sabi daw nila, dahil kami ay Katoliko, hindi na kami tribo. And that's against the law. That's against paragraph 8, okay. Section 3. Medyo malalimang usapin na yan dun sa IP issues. No? Pero yung susunod na natanong, para naman dun sa mga nasa main line. Hindi mo masyadong kino-concern, pero syempre gusto ka nilang makilala. Opo. Sige, bumunot ka na ng pangalawang tanong. Sige po, ma'am. Okay, pangalawang tanong, June Bertha. Ano ang dalawa mong panukalang batas na gusto mong bigyan ng prioridad kung mapunta ka sa Senado? Sana po kung bigyan ako ng karapatan at pribilehiyo, ito po ang unang batas nating ipapasa ay the creation of the Anti-Land Grabbing, Anti-Land Syndicate Task Force Commission. Bakit? Kasi po, we agree in the issue on the tukhang. But kung kahit patayin mo lahat ng drug addict sa Pilipinas, may bahay at lupa ka pa. Pero pag ilaland grab ka ng mga oligarch, per se, saan kami titira? So if you grab our land, you grab everything about us. Hindi lang yan ancestral domain. Ha? That's the rest of the issues of the ancestral domain. Mm. Kasi po, mayroon na kaming na-issue ng mga... Pero sa IPRA, di ba, binibigyan na yan ng karapatan. Sa inyo na yan, hindi ka pa contento ron. Magandang tanong yan. Say for example, sa Zambales, yung ating mga tribo dyan, meron ng lupa, merong papeles, pero nakatira pa rin sa labas. So, we need to enforce mo? That. The Anti-Land Syndicate, Anti-Land Grabbing Law. Okay.
Meron na rin nun kung tutusin. Bawal yun eh, di ba? Land grabbing. Kaya nga meron pangalan na gano'n. Oo nga, but that is under the NCIP. That is under the Office of the President. What I'm telling is that under the Senate Office, it's a constitutional commission. Kung alam ko na... But that's already executive. Eh, pag Senate ka, syempre legislative ka lang. Tama yun. But then again, from there, we will be able to... I don't know how to do it, but it's very doable because sinusunod tayong self-governance at independent na ways and means to that. So kaya nga hinihikayat ko na nung ang taong bayan na sino man nakaharinig na ating programa, sana ay buksan natin ang ating pag-iisip na nandito po kami, huwag niyo kaming iiwan. All right. Pangatlong tanong. Junbert. Okay, pangatlong tanong para kay Junbert Gigayuma. Nagdaraos din ng mga pagdinig o hearing ang mga senador, hindi ba? Opo. Kung mananalo ka, anong issue ang gusto mong paimbestigahan para pagkunan mo ng mga ideya para sa isang bagong batas? Maganda yan. Bago lang po nangyayari sa Boracay. Kami po ang tumutulong na closure ng Boracay. Tumulong kayo doon? Tumulong kami, yung aming NGO with the Royal Maharlika Tribes of Nation, kasama ang Ati Tumandok Tribes. Ngayon, ang pinaka-issue dyan is mga tinatawag na tampering of land titles. Yung mga tinatawag nating the violation of free and prior informed consent. In fact, marami dyan sa Boracay, especially dito sa Boracay, instead na tribal governance, ginawang madre government. Ibig sabihin, ginagawang manipulation. They took advantage of our illiteracy, they took advantage of our capacity. So, kaya yun ang aking i-stress muna sa Senado. And from there, it will going to replicate from Luzon, Visayas, and Mindanao. Say for example, dito sa Benguet area, alam natin ang Ifugao ang nagtatanim ng hagdang-hagdang palayan, but the DENR is doing it well. Hindi kami makapasok-pasok dahil sabi nila, under ng DENR, hindi na under ng ancestral land. So these issues is not only in Boracay, including doon sa amin sa Subanen, sa Lake Dominagat. Sino ngayon ang tumatayo doon? And after a certain war, after a certain commotion, pagbalik namin, alam naman naman, bababakwit kami, dala namin aming mga baboy, mga kabataan. Pagbalik namin, kinural na, nagkaroon na ng pader. So kasi sabi, pagmamayari ng isang malaking korporasyon. Alright, pag-usapan pa natin yan mamaya, Junbert. Unang bahagi pa lamang po yan ang ating paghilatis kay Junbert Gigayuma. Sa aming pagbabalik, round 2 ng kanyang job interview, dyan lamang po kayo.